Parang lasagna siya, ti. Nga bay, mangasay na ta diri bay. Naanat ni diri nangaon nami. Wa na naluya. Umana mi pangaon mga bay. Ni ami diri sigawas karon pa manggod ni hawa mo. Isa ka amo ni kaon po diri ka uban namo. Di asa diri mi nangaon. Di asa tilambi. Oh. Hi Mylene. Diyan na si Ate Lambi. Oh. Siya ang number 1 eh. Lagi kang hinahay ni Ate Miles. Parang comment. Ito si Luis. Oh. Dito ang mga ubang mga... Ayan my post. Hindi ami diri nangasay mga bay. Ito adi among amo to ang isa. Si Mama Muna. Kao, main siya kasama kami. Naa po diri ang mga sudan nato harang daghana. Oh. Humana mag-akaw ng mga amo bay kami na po'y mga on. Hala, pamili na mo. Kani, lami ni siya. Natilawan ako. Kani, mo ni lugaw ni nila diri. Lugaw. Ilang lugaw bay. Di apa o. Ilang supaw. Unsa na. Di ay bisyamil. Ha? Ngit-ngit no? Kana? Ngit-ngit bay no? Hayagan ta mo bay. Man ta makakuan maka-flashlight kani buton sa ni nga putahi manok na manok siya na manok sa tunga nya yellow rice sa kilid ni udto mapay pagpaniudto na mo bay diya mas busla mo inahalin diya may mga kubos diri oh ka-slice nani palaman. Dia mga salata ani nachos lami. Yan nangyari kay yesterday parang hindi na yata napupunta lagi. Comment ko si Irene. Ay, kawawa naman yun si Irene. Nag-comment siya? Bay, apil ko. Ana si Ate Miles Tilambi oh. Dia si Tilambi Ate Miles oh. Andito si Irene nag-comment. Sabi. Yan si Ate Lambi, Ate Miles. Wow, naka long table. Oh, nami sa gawas lagi so natahan namin ni Madam Muna. Isin mo kay Irene. Si Ate Miles, tinan mo si Ate Lambi nagba-vlog na rin, tinan mo ha. Arabic. Oh, isi-send din niya doon sa kasama din niya sa yung mga yaya nila Tati ba nila Salma. Isin natin lang. Gimingaw nakuha na inday kab pagkaon sa Arabo. Bitaw. Kamingaw. Good evening Lambi. Love you. Love you daw sabi ni Ate Miles. Wala kang magawa. Ate Miles, ganun pa rin si Ate Lambi. Wala kang magawa. Ganun pa rin prangka. Akala mo galit pero hindi. Yung pa rin siya. Hindi nagbabago. Ayan ang mga pagkain. Anamaki, mga unta diri bay. Lala mga vlogger naman ni akong mga kuyog di ay di si Luis nag-vlog naman ni Luis. Unsa gid imong TikTok Luis? What's the name of your TikTok? May I see? May I see you? Yeah. What's your TikTok account? Luis. I have 2 accounts. Let me see. For what? Why I'm dancing? Here. They want to see your TikTok. They want to see. My TikTok is... You will have a lot of people to watch you now. Because they want to know your TikTok account. Luis Ngang. Yeah. Luis is a vlogger Luis also. Ngang. Luis Ngang. I have 2. I have Echo D and I have... Oh my God. Let me see your profile. Where is your profile? Here. Here is your profile. This is my profile. Yeah. Everyone.
Yan ang TikTok account ni Luis mga bay. Oh, she have 4,700 followers. Only because I'm not using too much. Yeah. That's her, Luis. That's me here. Yeah. I have a lot of Wow, this here you are beautiful here. Huh? Oh, that's her. Pati lawas sabi na inahan, dali mo diri. Hala, nabog, lamig na yung pagkain ko. Nilagay natin dati dyan sa toothpick na yan. Kaptong cup yata. Cupcake. Kaon na tabay. Kadaan ha ninyo bay, mauna inyo andam daghan kaayo. Oo. Karon kay kuan social lang karon ang mga suplanan kay. Naunsa na baro ng lamisa naglihok. Luis, don't move, Luis. Don't move, the table is dancing. Isa lang ang na-play niya. Oh, you can take tissue, put it on. Yan. It's okay. Oh, is-search ka daw. Ay, Luis, you have follower na with your TikTok, see? Sana all, maraming follower, Luis. Karon. Oh, Halika, ilagay mo natin yung mga sweet. Balik tayo dito. Nay, dato-dato sa mirong ba? Legs, dato-dato sa tarong bakot. Sarag tinito. Sarak, dato-dato sa tarong sarak. Wait, dato-dato sa mirong ba? Kaya na, magod ni kuyog kung kaon diri among sa kaamo. Diri kuyugan mi niya ba niya. Lisod po, magkinamot mi ni. Dato sa mi kutsara tinidro. Kasi na, paniwanag, ana namin. Kusina, paniwana ba? Muna, mami diri ba sa gawas ipakaon. To dato po din kunuhay, panagsalang ba? May na lamang. Makasulay po tagamit aning sarag tinidor, ah? Gold. Lato nga gold. Oh, plato gold. Nang lang virgin po ta ginagmay ba aning kuan. Sarag tinidor ba na kunyari inahinay gid ba? Oh. Ah, mama? Sana po na yung magitimo din na. Kumba. No, this is hamburger. Hindi kaya umanap ng gergir. Ayaw ko yung lasa na yun na hinalo sa ano. Gusto ko yung fresh lang. In the house, Si tatay nakaditik yata eh na malakas din akong kumain ng jerry. Hindi na bumibili. You drink water. Hindi na bumibili te. Magtanim ka rin. Ano na ang tanim mo iba no? Pino yung dahon niya. Gul. Ba't gano'n? Taglay. Baka iba yung Pakan, kaya warga na doon. maliliit. Ayaw mo tawag doon mo na siya. Iba yung jerry na yun te. Sa uluhan. Mahirap man magkutsara tinidor ba? Oyo sa? Higda na dali. Wala ay. Nene na ba nag-birthday din mo? Nangaon ta day, dalay mirian. Wala akong nagustuhan na. Ang nagustuhan ko te ay mushroom, masbus laham at saka itong nachos. Natikman ko lahat eh. Ito ang the best. Tara, Bulog na sila. tara. Hindi naman mas... Bakit na? Sa'yo na. Sana na. De kap. Ito daw wala, niligo na dito. May De kap. Asa ka diri da pizza kuit. Madam, gusto talaga makita in person. May tapon. Rio Green, ako sa Alfintas, pero Dali natin yan doon. mag-post ko kung asa mi maglaag sa among day off. Kita niya ta. Mag-day off mi pohon ini ka March 11. March 11, murag magkuan mi. Mag motor ba sa desert. Naala po'y magkuyog na mo ba libre yun. Libre lang. Nililibre din ba? Libre is life. Kaya di man kami magpunta bay kung kami ang kuan bay kay wala man kaming budget dyan bay. Alami sa karnero bay. Di mangaon tayo. Ako nagustuhan kung kanin na may manok. Pil-apil late bay. Inday, mura na kag
Mahal namin yan si Ate Lambi. Hmm? This one, not it. This is not juice. The bone. The bone. We will give to cat. She has. She don't have teeth. How come we will give her bone? We have to give her this meat, not bones. Haram. Haram, habibti. She need meat. Yeah, but not bone. May plato siya doon kay Rado. Yeah, ang dami nang binili. Naubos na niya. Pero yung buto hindi. One day Nura say, I want cat. I say, close your mouth. I shouldn't babu. Someone not understand that too. She will not be. She want to bring cat where? In the house there? Please. Baka dyan na lang daw sila magdidin. Pag sa akin yung taok. Taog, sigurado. Walang matira. Sit, adobo. Thank you because ma'am. May mga plastic pa, magbibiit. Kaya taog. Pagpapati na, ganito lang plato mo. Thumbs up ako kay Ate Lambi. Ganyan na talaga siya magsalita. But she's a good person. Yes, alam ni Ate Miles yan. Si Ate Lambi kasi pinakamatagal na yan dito mga bar. 30 years of service na siya dito sa mga amo namin. Marami na siyang tinuro sa amin. Marami na siyang lahat naman ng puna ni Ate Lambi puro tama. Kaya kami tinatanggap namin ang mga mali. Kasi minsan tao lang tayo nagkakamali. Pero si Ate Lambi nakakaalam sa kung anong mabuti. Kaya nakikinig kami sa kanya. Hayaan nyo ha. Kilala yan ni Ate Mas dito yan dati. Kusinira. Kusinira din yan si Miles. Dito sa amo ko. Ibigyan ka na ni Ate Lambi ng number ni nanay. Ate Miles. Kasi sila tipo mag-aasawa na yun. Magkukuha na ng katulong niya. Hindi ka ba hindi ba maayos ang What I do? hindi ba maayos ang ano mo dyan? Kalagayan mo sa amo mo? Yala, we will give this one also. Thanks. Thank you, Luis. Hello ba, gimingaw ko sa imong puto cheese. Og moist ko kapit. Binos. Si Dudong ko, kahibaw na siya sa akong puto cheese. Pwede ra kay ka mo order. Hala Gil, naa na si Jamon o, makig-chatmate na nimo kay kuha na, magpa-add na o. Hala ka Gil. Gil, basig magkakita ka dihag chatmate na. Ini gagubot kapoy kay meron mga buyer. Tanawag gindagway na ako, naniwang na kuno. Ay kung ina, tambog, yapong ko naniwang na ko, ninipis na bin ako naong. Yes, tama kaya, kainan na, mahal ko kayo. Partner ko yan sa lahat-lahat din kasi kahit mga work lalaki ginagawa namin, correct. Kaya Tilambi talaga ako natuto na trabaho sa mga lalaki. Yung maglalagari, yung magpukpuk-pukpuk, yung magkabit-kabit ng mga kabinet. Kaya Tilambi ako natuto. Pati yung magmasa-masa ng simento. Dito magpanday-panday kami, yung mga sira-sira ng mga CR, mga lababo, kusina, kung mga sira-sira. Kaya Tilambi nagturo sa akin. That beef is good. Hmm? That beef is good. Yeah. The best meal is the masbus lamb. Of But all of that's them. good. Yeah. I feel too much salt inside. Too much Salt. salt. No, it's not salty. Maybe you eat another thing, another food, so This one. well, This one. the meat it's salty. It's not salty, my dear. No. It's not salty. Good. The taste is very good. Uy, you know, katugnaw na ba arong? Itugnaw naman ko.
Ganiha wa magitog na arang iganga. Bay di am gumis gawas bay mo ni nga ma. Kuan kutsara tinidor usa mi. May na lang. Unsa na oras diha bay? Diha tan-aw ako sa kong cellphone. Kuam. 6:48 ng gabi. Okay lang naman dito bay sa amo ko. Mag 7 years na ako ngayon, March, inshallah. Mabait amo, yung yun nga lang, di sila nagbigay ng 2 months salary free pag uwi sa Pinas. Tagaluto din ako dito. Ay, ganun. Dapat ipaglaban mo yon. Kasi meron talaga tayong 2 months. Pag umuwi tayo, meron tayong 2 months salary. 2 months vacation fee. 2 months vacation fee yan mga kapwa ko OFW. Pag umuwi kayo, paglaban nyo sa mga amo nyo yung 2 months vacation fee. Babalik man o hindi, talagang meron tayo nun. Halakaong yun inday, kay lawas puhunan nato magtrabaho. Mauna. Lawas puhunan. Hala, naglinya na ang mga delivery. Ay, naamda is baruti. Naglinya na ang mga nagdana sila mga sweets. Si Jello, si Sarah, o si Ligaya. Dali na Luis. Dali ka, undi Luis. Tanawa. Sayo-sayo pagkabaw. Hala. Sige. Kaon sayo. Busog ka, te? Lakad-lakad daw si Ate Lambi kay nabusog na timas. Are you done, Luis? You will salad there. You will practice that step? Yes. Mama muna, sino your TikTok account? You just show her your dance move. I send Lie. If you send her, she will know. Yeah. Not on TikTok. I send her Lian for Facebook. Not for TikTok. She don't know TikTok. She just know. I send her Lian for YouTube. My account YouTube. Okay. She don't know Facebook. She don't know Facebook. She don't know also. Bala, she know. She will know. She know it. She know my account Facebook. I not have my friend Facebook. You didn't put a link on your Facebook account in your TikTok, in your YouTube. If you will see the about, it's written there, your information, your Gmail account, everything. your contact number, everything is there when they touch the about. Yeah. But no worry, we didn't do any. Not do anything. Yeah, we didn't do anything. Wala bay, kasama ko nga straight 4 years na di umuwi Pinas, wala din binigay sa kanya. Uy, hala, dapat halimbawa mag-extend kayo ng another 2 years. Dapat kukunin nyo yung pamasahe ng eroplano. Tapos yung 2 months vacation fee. Dapat ganun, Timais. Kasi nakakalibre na sila doon sa pamasahe sa eroplano, sa vacation fee. Nakalibre na sila kasi 2 months ang servisyo mo sa kanila. Jamaica? Kailangan mo ipaglaban yun. Halimbawa, mag-extend ka ng another 1 year. Why you say Jamaica? Kailangan nilang maibigay sa iyo yung talaga yung pamasahe ng eroplano na dapat ipapamasahe sa iyo pag umuwi ka. I don't know Jamaica. I'm not from Kasi kung hindi kayo magsasalita, Masarap yung hindi nyo ipaglalaban yun, wala din pakialam ang mga amo. Kung hindi nyo sasabihin na ganun, na madam, kailangan namin makuha yung yung pamasahe ko na dapat uuwi ako, pero isakripisyo ko ang sarili ko, hindi na ako uuwi. Bigay mo na lang sa akin yung pamasahe. Di, bago kayo magsabi na mag-extend, sabihin nyo, madam, mag-extend ako, pero
pwede ko bang makuha yung pamasahe, yung gastos niyo sa pamasahe, pati yung 2 months vacation fee? Kasi meron talaga yun, parang 13th month pay natin yan eh. Ay, nag-trip-trip rani sila diriwing. Mga anong gawas. Nag-trip-trip rani sila. Kay Lolo yan ate na chay? Kay Lolo? Wala siyang gana ngayon, pati juice. Kunti lang inunom niya. Dinala ko doon, sabi, Lo, gusto mo pa ang juice? Ayaw na niya. Sabi niya, ayaw ko na. Kunti lang hinihigop niya. Ang juice? Ganon? Kaya pala. Ang dami pa ditong pagkain ba? Ate, anong gagawin dito? Tatakpan na ba? Luis, are you done, Luis? We have to cover the food. We have to cover the food. Kay pagkaon ba? Unsa? Wala ba? Ayaw nga magbigay ba? Lahat man sila di nagbigay. Nagtry na kami. Kaso wala talaga. Kaya kung gustong uwi na lang, ganun, choice ba? Ang pangit naman, oh. Mabait nga, pero hindi naman binigay yung tamang benepisyo. Sige, bay, salamat ng marami. Work muna ako. Sige, ingat lagi dyan, T. Miles. Hope to see you. Dahil dugay na kanibalik sa Kuwait. Dugay na. Upat ako kabulan. Usapit sa haron. 24 ko sa Oktubre diri naabot. Uy, karong adlaw, upat ko kabulan. Let's celebrate. Cheers. Upat ko kabulan rong adlaw. October 24 man ko naabot. October, November, December, January, February. Upat ko kabulan karong adlaw. Wala na anas Mama Manal. Nana si Mama Manal akong amo. Sis, ako. Yes, Mama. Yeah, I asked Ate Lambi. Will cover? Yes. Okay. It is finished covering. Close all the fire. We finish. Yeah, we will wash all the spoons. Put here. Put the spoons here. Tabunan na nato. Tabunan ng kwanda.